Etong susunod na breed naman natin mga kabomba, maliit lang naman tong aso to. Pero kapag ka tumahol to, sobrang tining tapos ang lakas na yung tipong masakit sa tenga. Huwag nyo ikukulong or itatali itong mga ganitong breed kasi asahan mo na na magiging destructive to and kakahol ng sobrang lakas. Grabe, lakas ang ulan. Hindi tayo makakapag-vlog dito sa roof deck. Dito na lang tayo sa kwarto. Welcome back to my channel mga kabomba. Kamusta na mga kabomba? Maulan yung panahon ngayon kaya nandito tayo ngayon sa kwarto. Hindi ko alam kung makikita nyo dito, pero wala, malakas yung ulan ngayon. So ito, samahan nyo na naman ako sa isang makabulong episode na naman na gagawin natin ngayon. And I know, nabasa nyo na sa thumbnail and dun sa title kung ano yung pag-uusapan natin ngayon. Tulad ng sinabi ko dun sa last episode na ginawa natin, mag-comment lang kayo sa baba kung ano yung gusto nyong pag-usapan natin sa mga susunod na episode na gagawin natin. So ito, may nag-comment kasi sa baba kung gusto nyong pag-usapan to. Ito yung mga dog breeds na malakas kang tumahol. Actually, maganda tong sinadjust niya kasi marami rin nagpaplano mag-alaga ng aso dyan na yung tipong ayaw nila ng maingay. Also, may mga nagpaplano rin mag-alaga ng dog breed dyan na gusto nilang gawin yung aso nila as watchdog. So, sana makatulong talaga sa inyo to. Maraming salamat pala sa 28,200 na mga kabomba natin dyan. Tuloy-tuloy lang natin to mga kabomba. Pasensya na mga kabomba kung di tayo ngayon makapunta sa mga pet shop, pero hayaan nyo, isiset ko yun mga kabomba. Siguro, magpupusa ng ulit ako dun sa community. Hindi na rin siguro natin papahabain tong intro natin. Simulan na natin. Unahin na natin mga kabomba, so sa mga nagpaplano mag-alaga ng dog breed dyan na hindi ganong kalaki ang aso pero pwedeng maging watchdog, so sana makonsider nyo tong aso to. Ito yung American Eskimo. Sa liit nitong aso to, kapag katumahol to, parang kasing lakas din ng malalaking aso. Sa totoo lang, marami nag-aalaga nito, mostly sa mga subdivision, kasi ginagawa nga talaga tong watchdog dahil dun sa lakas ng kahol niya. Hindi lang to tumatahol kung may intruder sa bahay nyo, tumatahol din to kapag ka iniiwan to mag-isa. So ikaw na nag-iisip na mag-alaga ng American Eskimo, ngayon pa lang i-ready mo na yung sarili mo kung iiwan mo yung aso mong mag-isa sa bahay. Asahan mo na na continuous yung pagkahol nito ng malakas. Yung lifespan nito tumatagal ng 13 to 15 years. Intelligent, friendly, and sobrang protective nitong mga American Eskimo. Etong pangalawa naman natin mga kabomba, marami na ako nakikita nitong dog breed na to sa iba't ibang pet shop na napuntahan natin. Tapos itong dog breed na to, medyo may pagkakahawig sila ng Chow Chow. Mas matapang nga lang itsura nito kaysa dun sa Chow Chow. Ito yung Akita. Though hindi nakakategorize tong mga Akita as aggressive barker, pero kapag tumahol naman ito, sobrang lakas tapos tuloy-tuloy. Hindi mag-fit itong Akita sa mga busy tao na yung tipong sa bahay nag-work, kasi hindi to titigil sa lakas ng pagkahol nila hanggat hindi mo sila pinapansin. Tumatagal yung buhay ng mga Akita, 10 to 15 years. Etong next breed naman natin mga kabomba, medyo pinalaking beagle yung itsura nito. Bagsak din yung tenga pero hindi naman ganun kahaba tulad ng mga beagle. Tapos maamo rin yung mukha nito. Ito yung mga Foxhound. Hindi nire-recommend alagaan tong Foxhound kung kayo yung tipo ng family na nasa city, kasi panigurado may istorbo yung tahimik nyong kapitbahay pagka may alaga kayo nito. Maganda mag-alaga nito na yung tipong nasa province kayo, yung bukid yung nasa paligid nyo. Fit na fit sa inyo to kung ganun yung setup ng lifestyle nyo. Ang nagustuhan ko lang dito sa mga Foxhound, sobrang loyal nito and pwede mag-alaga nito kahit may anak ka na, kasi hindi to ganun ka-harmful sa mga bata. Etong susunod na breed naman natin mga kabomba, bukod sa Corgi, isa rin tong aso to na gustong gusto kong alagaan. Medyo malaki ngalan to, tapos medyo bulky rin yung katawan nito. Ang itsura nito wala rin pinagkaiba sa itsura ng mga Husky. Ito yung Alaskan Malamute. Dahil sa laki ng mga Alaskan Malamute, sobrang lalim din ng bark nito. Kung may intruder sa bahay nyo, isang kahol lang nitong aso to, panigurado aalis agad yung kung sino man yung pumasok sa bahay nyo. Medyo maiksi nga lang yung lifespan nitong mga Alaskan Malamute kasi 10 to 12 years lang. Tulad ng mga Husky, mapaglaro rin sila, friendly, tapos affectionate sa nag-aalaga sa kanila. Etong next breed naman natin mga kabomba, medyo malaki tong aso to, hindi nga lang ganun kasing laki ng Alaskan Malamute. Maamo rin yung mukha nila. Ito yung Labrador Retriever. Since nakakategorize tong mga Labrador Retriever as working dog, nare-require dito sa aso to na regular exercise like 30 to 60 minutes walking. Kaya ako nasabi yun kabomba dahil kapag ka hindi mo nagawa yun, asahan mo na na magiging destructive tong mga Labrador and sobrang ingay kapag pagka nag-bark. 10 to 12 years lang din yung tinatagal ng buhay nila. Intelligent, outgoing, and friendly rin itong mga Labrador Retriever. Etong next breed naman natin mga kabomba, malilit lang tong aso to, tapos yung itsura nito walang pinagkaiba or medyo may similarity sila ng mga Yorkshire Terrier. Ito yung Australian Terrier. Kahit maliliit itong mga Australian Terrier, kasi tapang naman to ng mga large dog. Medyo matagal yung lifespan nito mga ganitong dog breed. Tumatagal yung buhay nito ng 12 to 15 years. Like nung sinabi ko kanina, matatapang tong mga ganitong aso, loyal and sobrang alerto rin. Etong susunod na breed naman natin mga kabomba, sobrang tamad nitong aso to, pero kapag iniwan mo to mag-isa, asahan mo na natatahol to ng tatahol hanggang sa makauwi ka. Ito yung mga Basset Hound. So yun, tulad ng sinabi ko, wag nyong iwan tong aso to kasi tatahol ng tatahol. So hindi nire-recommend dito sa Basset Hound na yung tipong lifestyle ng taong mag-aalaga sa kanya is lagi nagta-travel. So sana maging responsible for parent tayo, hindi lang sa mga na-mention natin na mga dog breeds ngayon, pati rin sa lahat ng dog breeds, especially sa mga Aspin. Medyo maiksi lang din yung buhay nito mga Basset Hound kasi tumatagal yung buhay nila ng 10 to 12 years. Affectionate, sweet-tempered, and friendly tong mga Basset Hound. Etong susunod na breed naman natin mga kabomba, maliit lang naman tong aso to, pero kapag ka tumahol to, sobrang tining tapos ang lakas, na yung tipong masakit sa tenga. Ito yung mga Pomeranian. Kumbaga yun kasi yung mga feedback na nababasa ko, matining nga tapos malakas kung tumuhol itong mga Pomeranian. Yung lifespan nila, 12 to 16 years. Matatalino itong mga Pomeranian, madali lang turuan. Friendly tapos extrovert. Etong next na breed naman natin mga kabomba, huwag nyo ikukulong or itatali itong mga ganitong breed kasi asahan mo na magiging destructive to and kakahol ng sobrang lakas. Actually, may nag-aalagaan itong ganitong dog breed na kapitbahay namin. Nakakulong yung aso nila, minsan nakatali pa. Kaya everyday tahol to ng tahol. Sobrang ingay. Umaabot hanggang dito sa kwarto yung lakas ng tahol niya. Ito yung mga Siberian Husky. Tumatagal yung buhay ng mga Siberian Husky ng 12 to 15 years. Matatalino din sila, friendly and outgoing. So yun mga kabomba, na-share ko na sa inyo iba't ibang dog breeds na malalakas kung tumahol. I hope may na-consider kayong dog breed doon na pwede nyong gawing watchdog. Pero hindi naman to the point na pang watchdog lang yung purpose ng pag-aalaga nyo dun sa asong yun. Siyempre, mahalin nyo pa rin tulad ng pagtrato nyo sa kapwa natin tao. So, napagbigyan ko na yung request mo kabomba. So, ikaw na nanonood nito ngayon, kung may naiisip ka na magandang pag-usapan na iba't ibang karakteristik na aso sa susunod na episode na gagawin natin, i-comment mo na sa babayan kabomba. Hindi ko na rin siguro papahabain tong episode natin ngayon. Again, maraming salamat sa 28,200 na mga kabomba natin dyan. See you sa next episode. Bye-bye!